Guys, so ito yung kanyang packaging. Sobrang, ayan, kita ko lang. Ang ganda ng packaging niya, kulay gold. As in, ang lakas niya talaga. Alam mo yung packaging pa lang niya guys, is ang lakas makamayamanin. Kasi kulay gold siya. And pag nakalagay ito sa banyo, parang lakas makasosyal. Kasi nga, ang ganda ng packaging niya. And dahil nga sa kanyang kasamang niacinamide, so nakakaliit siya ng pores sa ating skin. So hindi lang naman sa face natin tayo nagpapalit ng pores sa skin, pero din sa skin natin, sa katawan natin, sa binti, di ba? Yun. So yun ang kagandahan nitong si Olay Body Wash. So meron siyang ganon. Kasi di ba pag pinsan na parang sa mga product na nare-review ko, kalimitan is parang ano lang tayo na gusto natin lumiit ang pores natin sa ating face. Pero madalang ako makakita ng mga ganito nga na merong pang katawan pala na pampaliit ng pores. So, hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is gagawa naman tayo ng panibagong review. And this product is Olay Body Science Cream Body Wash. So, nabili ko to guys sa Lazada. And that time kasi is naka-promo siya, naka 50% off siya nung unang labas niya. So, inabagan ko talaga yung sale niya. And ayan guys. So, yung original price nitong product nito is 349 pesos. And nabili ko lang siya sa price na... So, yung items na pwede mo lang bilhin, yung quantity na pwede mo lang bilhin tuwing may flash sale is dalawang item lang. So, dalawa yung binili kong product na ganito. So, by the way guys, this is, yung net weight nitong product nito is 500 ml and this product is from Procter & Gamble. So, ito siya guys, yung kanyang packaging. So, ayan, lapit lang ako siya. So, di-pump siya. And ang ganda guys ng packaging niya. When it comes to packaging niya talaga, sobrang ganda ng packaging niya. Is in kulay gold and lakas niya makasosyal guys. Lalo, di ba, pag ang ganda tingnan pag ito yung mga ganitong sizes, yung mga nakalagay sa banyo mo, tapos kulay gold pa. So, ang lakas ng makamayamanin ng packaging niya lang guys. So, by the way guys, itong Olay Body Science Cream Body Wash is may tatlong variant ba yun, tawag doon. So, meron siyang brightening, yung color white, and meron din siyang firming, yung kulay red. So, ang nasa akin ngayon is yung Nourishing, yung kulay orange. So, ayan siya guys. So, ito kasi yung naka-sale that time, pero kung nag-sale yung dalawang yun, siguro ang bibilhin ko is either brightening or whitening. So guys, umpisahan na natin yung mga ano bang meron dito kay Olay Body Science Cream Body Wash. So sabi niya dito is B3+ hyaluronic acid. And nakalagay naman siya dito guys is niacinamide plus hyaluronic acid. So by the way guys, ano ba yung ibig sabihin ng niacinamide and hyaluronic acid? So first guys, alamin muna natin kung ano ang ibig sabihin ng niacinamide. So, reduces inflammation which may help ease redness from eczema, acne, and other inflammatory skin condition. Nakaka-minimize din siya ng pore appearance, keeping skin smooth and moisturized, may have a secondary benefit, a natural reduction in pore size over time. So, yun palang ibig sabihin ng niacinamide. And next naman guys, alamin naman natin kung ano ba yung ibig sabihin ni hyaluronic acid. Si hyaluronic acid helps reduce the visibility of fine lines and wrinkles, retaining moisture to the skin, creating a plumping effect. When the skin is protected and rehydrated, increased skin self-production can take place as the skin is specified for hydration. This leads to smoother, plumper skin cells. Ang ibig sabihin ni hyaluronic acid, reduce the ability of fine lines and wrinkles. So, yun pala ibig sabihin niya. And also, si hyaluronic acid, meron din siyang benefits na binibigay sa ating skin. So, ang mga benefits na binibigay niya sa ating skin is promote healthier, more supple skin, can speed wound healing. So, kung may mga sugat tayo, so, mabilis daw siyang maka-heal ng wound, relieve joint pain by keeping bones well lubricated, soothe acid reflux symptoms, relieve dry eye and discomfort, and preserve bone strength, and also could prevent bladder pain. So, ang dami talaga mga benefits na binibigay pala nito sa atin si niacinamide and hyaluronic acid. Guys, balik na tayo dito kay Olay Body Science Cream Body Wash.
So, sabi niya dito guys is niacinamide purified using Swiss technology and hyaluronic acid. Consistent use nourishes skin, repair skin moisture barrier to give you a dewy, radiant skin. So, itong nasa akin ngayon is cleansing and nourishing. Di ba sabi ko sa inyo kanina, may tatlong klase ito, si brightening and si firming. Ang kagandahan lang ito guys is meron siyang cleansing. So, maganda itong gamitin si Olay body wash kapag naliligo ka, bago ka maligo. So, parang ito yung parang pinaka first step mo na gagamitin mo pag maliligo ka. Kasi meron na nga siyang kasamang cleansing. And kagandahan nito guys, maganda siya, lalo-lalo na kung ikaw yung tipong nasa age. Katulad ko, nasa age 30 plus na po ako. So, maganda to guys. Kasi parang siyang for anti-aging na rin siya. So, maganda tong gamitin, lalo-lalo na sa mga gustong bumata yung skin, yung ganyan. Ulit tayo dito. So, ano na nga ba yung mga experience ko sa paggamit nitong Olay Body Science Cream Body Wash? So, I've been using this for more than a week na since na-receive ko siya and sobrang excited talaga akong gamitin si Olay Body Wash. Kasi alam ko nga na ito si Body Wash is for anti-aging siya and cream body wash siya. So, medyo kakaiba to guys. So sa mga ibang body wash na na-try ko, kasi cream siya compared sa iba. So, marami na ako na-try ng mga body wash. Pero itong isang ito talaga as in cream siya. Para siyang lotion na natutunaw sa yung skin. So, parang ganun siya. And sobrang bango niya rin guys. And yung mga experience ko sa pag-take nito guys is once na-apply mo na siya, kahit isang beses mo pa lang siya gamitin guys, so mararamdaman mo na talaga yung effect niya sa yung skin. As in, sobrang lambot niya talaga kapag ginagamit mo talaga siya sa skin. Parang yung skin ng bata, parang pag nagpapaligo ka ng bata, parang ganun siya kadulas, ganun siya kalambot sa unang paggamit mo pa lang. So, ganun talaga siya. So, ganun yung effect niya sa aking skin. Sa unang beses ko siyang na-try, sabi ko, ang ganda talaga nitong Olay, sabi ko, sa unang paggamit ko, as in, gandang-ganda na ako dito kay Olay. Bukod sa ganda ng packaging niya, as in, lakas makamayamanin. Ang ganda talaga ng effect niya, sobrang lambot talaga. Ang kagandahan lang ito guys, kasi nga cleansing na rin siya. So, kung gagamit pa ako, di ba yung una ko mga ginagamit is mga antibacterial, cleans 99.9. So, maganda to guys, kasi cleansing na rin siya. At the same time, anti-aging, nakakabawas ng mga fine lines and wrinkles, and pwede din siya to minimize pores, lalo na kung yung skin mo sa binte is marang pagaspa, lalo na kasi meron tayong mga balbon, pagkami sa mga balbon sa binti natin, as in pagkami sa pagbalbon, malalaki yung mga pores niyan eh. So, yun siya, meron siyang, dahil nga sa kanyang kasama niacinamide, so nakakaliit siya ng pores sa ating skin. So, hindi lang naman sa face natin tayo nagpapalit ng pores sa skin. Pwede rin sa skin natin, sa katawan natin, sa binti, di ba? Yun. So, yun ang kagandahan nitong si Olay Body Wash. So, meron siyang ganon. Kasi di ba pag pinsan na parang sa mga product na nare-review ko, kalimitan is parang ano lang tayo na gusto natin lumit ang pores natin sa ating face. Pero madalang ako makakita ng mga ganito nga na merong pang katawan pala na pampaliit ng pores. So, first time ko talaga itong try and first time ko nakakita ng ganong body wash na pampaliit ng pores sa skin. Hindi lang sa face, kundi sa skin. So, yun. So, yun lang share ko dito kay Olay Body Wash. And hopefully guys, sa mga nagtatanong ulit, hindi po ito whitening, so hindi siya nakakaputi. Kung gusto nyo nakakaputi, try nyo po yung isa, yung brightening, yung color white, yung ganito. So, tatlong klase po yan. And this one is for cleansing and nourishing, pampakinis ng skin. So, yun siya guys. So, maganda to sa mga sa mga bata-bata pa, yung mga ganon, yung mga age 20, ganyan-ganyan, na hindi pa kailangan ng mga firming na 30 plus, usually kami mga 30 plus dapat firming kami para banat na banat yung skin namin. So, ayan siya guys. And, ayan, dito na mag-i-end tong vlog na to. So, kung meron pa kayong mga katanungan, ano ba mga hindi ko nasagot, yung paggamit ko, every time naliligo, pwede paghinaw rin. Pwede nito sa gabi guys, kung gusto nyo maghinaw ng katawan nyo sa gabi, so pwede nyo siya gamitin. So, ayan guys, dito na mag-i-end tong vlog na to, and ayan, thank you for watching my video, and see you again in my next video. Bye!